Dalawang snatcher arestado matapos mambiktima sa mismong Capitol Complex. Mga suspect iniimbestigahan kung may kinalaman sa pag-hold up at pagpatay sa mag-asawang negosyante sa Lingayen, Pangasinan. Nakatutok si Russell Simorio. Ng bagsak ng dalawang snatcher matapos umanong mag-agaw ng cellphone sa loob mismo ng Provincial Capitol Complex sa Lingayen, Pangasinan. May mga gasgas at sugat sa katawan ang mga suspect na sina Elcid Capco at Peter J. Soriano matapos bugbugin ng mga bystander. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nang agaw ng cellphone ng mga suspect sa hindi na pinangalan ng biktima na nagsiselfie sa loob ng Capitol Complex kasama ang kanyang pamilya. Matapos ang insidente, tumakas sa mga suspect sakay ng motorsiklo pero hinabol sila ng naka-duty na provincial guard na sakay rin ng motorsiklo. Sa tulong ng mga residente, na corner at nahuli ang mga suspect sa barangay Namulan. Hinablo yung cellphone hanggang may nag-internet na rin siyang kasama. So, incidentally, mayroong ko naman doon naka-duty provincial guard hanggang hinabol niya hanggang makarating sila sa barangay Namulan. Na-recover sa mga suspect ang ninakaw na cellphone at ang ginamit na motorsiklo na walang plaka. Inamin ni Capco ang ginawang krimen, dala raw ito ng kalasingan. Nagsisisi po ng malaki, sir. Humingi po akong patawad dun sa ginawa namin ng hindi maganda, sir. Dumaan daw ang mga suspect sa lugar kung saan pinatay at hinold up ang mag-asawang negosyanteng Alimbuyaw noong nakaraang linggo. Iniimbestigahan ng otoridad kung may kinalaman ng dalawa sa insidente. So far naman, wala pa naman tayong link, pero yun ang inaano natin, baka mayroon silang link doon sa nangyaring incidenting pinatay na dalawang. Wala po kung kailangan naman dyan, sir. Gawa-gawa lang po nila yan, sir. Pwede kong mapatunayan, sir, kung may ano man, sir, makuha silang fingerprint. Kahit i-match sa fingerprint ko, sir, wala silang makuha, sir. Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.